Anak ka di deng ha? Anak ka di. Ako, siya mo, di mo lagi. Inarabadak ko madati matak siday. Ako yung nagsuot sila, malagit. Maiparit din. Nabara, asok dati mata. Oo. Sumula di, sumunti problema tao nga. Pag nagbalbalukag di kita matapon. Sinuuba mo kamay, nagpumutak si ulay. Di na matultulad ka puro sila ay bag ko na ano ko ha. Dikat kastar. No, inay, kanang ko. Nakita ko di Facebook nga impost na dyan inay ko na. Ay, kanang ni July. Sila ang awaga kata. Magpusik sa ulo kiday. Ang uwaga pala, ang puso ay awaga. Inutong nakman. Ipatay. Kanang ba? Sila sa awagaw. Kainayon na tayo. Ano?